sakit is ka, panuway na yung tuyo. Yan ang mas Biblia. Sa Juan 9. Yan yung tao, ayaw ni Kristo ka pa, umigas pa ka na. Ipinatuwid, 40 kapil kita na mamatay. Pero din ni Jesus, kampang pagkalong-tindog. Tipon siya, nakaw, wala ka diyan. Mundo tipong-galan. Jesus kasi yawa, pagkabukod siya. Ingon Jesus, di kami tamo. Kung yawa, ikaw siya yawa, hindi na yawa. Masa? Kung ingon kong inahan sa kapag, way tao makasasala nga makahimo, niinig silako, naghimo sa mga anak. Wala, kasi yung friend ako nakikita. Kaya mo na itong sampul ka mo. Kaya nga ito, di magkarong kapuna, kaya rin mo taka ko ninyo, kailan ko muna, kung si magulang na yun na ito, laot, 50 milya, na kilometro, palayo na, kung mamatay na karong laot. Siguro na, na magkantos lagi. Siguro na magkantos lagi. Kailan ito ba? Kaya naghabi mo na lang. Yung siguro. Sakto. Kaya matod pa rin sa Pedro, 1 Pedro 4:18. Maglisod magaling pagkaluwas ang taong pumunta ng tao. Kung sa nagkakalisod sa tao ang kasasala. Di kinakita na ang kasasala. Aben, saan mo basa? Suwat sa Pablo sa Garuma, 1:5-12, ang tanan kasasala. O nawatan sa himaya sa Diyos. Kung saan ang himaya sa Diyos? Kahayag na. Pero meaning sa himaya sa Diyos, di siya grasya ng kasama. Sa kaganatiba, wala na tayo grasya ng kasama. Kanuna, ikaroon, matagaroon ko niya kasama. Yawa may kasama ka, huwag makasasala ng kasunod sa langit. Naso niya. Ipanganggan doon sa kalintang ng langit. Ay, Pinadaya 20 versículo 10. Pinadaya kapitulo 20 versículo 10 ang Ginoo kadtong mga talawan sa paghimong maayo. Kadtong mga tao nga maduwa-duwaon kuno na may Dios. Kadtong mamatay ang tao. Kadtong maulagon. Kadtong mga kawatan. Kadtong mga bakakon dili kasunod sila. Kaya kita isa. Ano, talaga rin isang pinsanuan. Kung doon na tao na mutindog kung ngayon gawa sa isa ang kamana kakon ang kamatukuran ko atin. O kung alkon ta, itang karang kasasa, di mudo, kita kasunod sa kanya. Ano man? O, naman gagawas nito. Pinadaya ko ito yung City. Huwag makasulod sa akong siyudad kung iharian sa langit na doon sa langit. So, kung karong adlaw, karong gabiyuna, kung taptan ko gabi, mamatay ko, yung utama ko sa kong ugalingon, kasulod ba ko sa langit? Sa iyon, pagsulti dili. Pero ang gabi, sa iyon, sulti na ito, maluwas. Na naman, o saan mag-ibabag na ito pagsulti langit? Salamat. O sana yan. Yan salat mo mulai sa iyo kayo litingon sa inyo. Sa iyo kayo sa iyon ko pa ng sa bukid nga bulos sa itong ng yuta. Muna ginaganon. Ang sana natin panandit sa basa dagat. Iyo rin sa iyo kaya mo na akong igsulagdes. Saya pinisaya pa nga muna akong dakong bansay. Bansay, basta rin. Ganang pagbuhat sa sana. So kung magkumang sa nato, karon siguro sa langit, kita mo, duda kayo, di naman makagino. Dili mo makagino. Kasawa-kasawa. Nasa 1 Pedro 2:22. Unang sulat ni San Pedro, kapitulo 2, versikulo 22, si Kristo, dili pagkakot. Si Kristo, tanang napulong, yung isulti, pulos nito. Na, karon. Pulos mo kita magkasasa sa dapat. Pulos mo kita. Di ba baga ganita kasi sa langit. Pero hindi tapos sumibin. Hindi tapos sumibin. Kaya impirno sa iyo lang santiyon sa iyo na sa kay paghimakakon. O impirno, oy, wag yung tao ako namatay ni Pablik.
nagdagabaga sa taong na impirno. Na impirno ni Kawana. Kaso-aso pa kayo sa ilaw. Wow! Pero ang Ginoo sa mga Ginoo na ito, magtinuuro. Namatod pa niya, doon ka na ako. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Presanto. Doon ka na ako, si Jesus na. Bisan pa inyong sala. Dagtumpas ang kitran. Ito man ang kamikanan ng kita. Itumpot ang kitran. Ito sarang sinina ni sister. Kontras yun nga. Lutaw ang inyong panit na puti. Dingon ang Ginoo, bisan pa inyong sala sama kay tum sa kitran. Kung budol ka lang kung mga kay pasaylo takak. Kung tanan di mo masala, pampasa na. Kung tanan di mo masala, kanahimo di mo kaya ito. Hindi na ko. O kung ikaw ako ipasaylo, pagpo ka ng tao. Dos, wento, 15, city. Pagpo sino ko, ipasaylo sino, pagpo sino. O siya ka pamilo, tingnan tala. Tingnan na ikaw, pag-patuloy mahaya, ano siya, sisipin, si 25. Ano yan? Isyo, kawat, tulis. Ay, malangin ka na ito, ha? Dili. Yan sa pagkakyon, bitay. Ang yan sa kauban ng pahaya po niya, kawat, tulis, bitay. Sila naman ang suti bahay, sakpan nila. Sa tulugay ng negosyo, kawat, tulis, sakpan nila. Please ko pass at nila ko yan. Asa mata pa doon ba? Sila ka na nasloy yun. Wala pa content dyan. Asa mga karawag ang hapon at lupa. Sige mo na panulis, pinag pangawat, wakang pinulsod. Ibinulsod na nagay, balik na sa. Impirno kita. Ito. Wala may impirno ba yan? Kaya ba yung tina ba, wala impirno? Ikamatay na ito, parehara. All men shall die, they shall die. Same death, parehara. Wala na, ano tayo po? Pero may butukan sila na ang magigitulaan ng libro sila. Nag-ingon mo din. Nagkatong dili mabasa ka sa libro sa kinabuhi, itambok sa linaw sa kalayo, mag-anto sa linaw. Kupro ng tanapay. Kaya sigurado libro. Pero na ito nga, santa ka sila ipitay, na masay, nabawas kipitay. Yagi tunga yung bila. Sabi ba, sa kisahan ito hanapay. Ilang tao patay na, bila ka palagi ngawata. Ito bisan, kaya din natin ito ba? Ang tao nito na dibitay, ilang saan mo yun? Tiin, ano? Yawa mo yun mo siya ba? Hindi lang umagan. Tutok sa etas. Ingon ito kita-titaran. Dahil sinasama ko. Hindi mo kaso. Kinsa ka di ang may nagsulti. Dilansang na. Tulog na sa tubog sa bubuka sa tulog sa langit. Siya ang Kristo. Pero mo ka tumitag sa doon at muna. Kristo niya. Munang nadunggan na tao itong mulakaw dagat. Buhunong bagyo. Yung palakaw bako. Panahon pa tayo. Di ba? Ingon itong sa ako'y arilan ng harang. Hoy! Doon na mo din kay kalaki. Kaya pagpagpag bagyo, sa'yo na kayo. Magbuhay pa tayo, sa'yo na kayo. Gamitan na yung gawin. Gamitan na yung magic na bawa, matangkang ng lansan ni mo. Kini mga higot na mo, mga tangkang na ganda, ang kita na to. Hindi alam mo sa tayo. Bugal-bugal na lagi mo. Bugal-bugal na nila. Kaya kada siya na ibaw ta, nga dili makahimog milagro, ako sa kamakasasala. Buutan na tao, mahinatagong, mapinasayuon, tao, na nagdaan sa mensahe sa kaluwasan. Kung sa'yo na ito, ang Ginoo sa Kristo, tanda mo sa naman. Ang masakatong naman, lungit na ito ka ni Kristo. Ang iyong makakay, ilagpas-pas kasi kasi. Tandog mo siya. Namayin mo na ako sa kasi. Kung sudlan mo kaya, Ginoo mo ginigari ka sa mahari. Lingon na siya. Ginoo, tutuwa ka na sa mong gigarihan. Hinumdumi ako. Ang atong
Ginoo katong ilang sa Kristo nito.